Hey guys, so nandito na naman tayo uli. Mamimili na naman tayo uli ng kulang pa dun sa mga sleeping bag natin. Kasi ang nabili natin last time pang 10 tao lang. Eh nung last time na chinek natin sila, it's 22 na sila nandoon. So kulang pa tayo ng siguro mga 10 kasi parang 13 na yata or 12 yung nabili ko, hindi ko lang matandaan. Pero tara guys, hanap na ulit tayo ng mga sleeping bag. At umuulan na ngayon dito. Tara, samahan nyo ako. Let's go! Diba guys, sobrang dami dito. Masaya ako kasi mabibili ko na sila lahat. Sana magkaroon ng 12 or 13 pieces. So guys, meron pa dito sa gilid sa kabila. Guys, ang dami natin nabili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na guys. So kailangan pa natin ng 4. Oh Lord, please. Na nakuha natin, 12 na sila. So ayos. Yun guys, so paano natin ngayon ito maiuwi? Yun yung problema natin kasi magtitrend lang tayo. So sobrang dami. Paano natin mauwi? Yun naman yung problema natin. So tingnan natin mamaya kung... Pero kailangan natin na mabili na ito ngayon kasi tag-ulan na. Dapat nabigay na natin ito sa kanila. Kasi malamig na talaga. Kagabi malamig na. So yun guys, tara magbayad na tayo. Yung guys, binibilang na nila. So, bibili na natin. Sobrang saya ako kasi nabuo natin yung kailangan natin. Pinasobrahan pa natin para malay natin. Lumamay pa sila. Ayun guys, so ito na yung lahat. Ang tanong, paano natin iuwi ito? Ayun guys, sobrang dami na nabili natin. Hindi ko alam kung paano ko siya iuwi. Ayan, sobrang dami. Hindi ko na alam kung paano ko siya iuwi. Kasi nag-expect ako na konti lang mabibili ko. Next na naman. Eh kaso lang, nag-sale. So, binili ko na. Kasi kung hindi ko pa bibilin guys, baka... Ewan ko kung ano mangyari. Baka hindi na natin maabutan kasi halos ubos na rin lahat ng mga nandoon. So yan. So hindi ko alam paano ko siya uwi. Mag-iisip muna ako dito guys. Nagutom na rin ako, napagod. Or baka mamaya may mabait dito, tutulungan tayo. Tingnan natin. Tara. Antayin muna tayo dito. Bye bye.
Yan guys, 16 pieces yung binili natin. Ang kailangan lang natin dapat is 12. Nagpasobra tayo ng 4. Pero kung hindi sana tayo nagpasobra, kaya natin iuwi ito. Kasi nagpasobra tayo ng 4. Hindi natin kaya iuwi. So, paano ba to? Mag-aabang pa naman tayo ng bus. Sandali guys, tingnan natin kung kaya nating iwanan muna to. Balikan na lang natin bukas. Masahe na naman. Ayan guys, so Name and phone number. name and phone number Yes. only? Where you from? I'm from the Philippines. Filipino? Oo. Buti na lang. Buti na lang kabayan. Ayun guys, si Tada. Taga Pilipinas. Buti na lang tinulungan niya tayo. Thank you Okay. Balikan ko na lang bukas to para ano. Kasi hindi ko na mauwi eh. Anong papakita ko lang bukas? Email lang po. Nandito ka ba bukas? Oh, Umaga? Hanggang hapon? mga 12 o'clock. Nandito ka? Di mga tanghali na lang pala ako pupunta. Okay. Wala naman kami pasok bukas. Yan, si Tada. Thank you. Thank you. Yan guys, buti na lang may mabait na Pinoy. Si Tada. So inalaw niya tayong iwanan muna doon. Yung dala natin. Mga 8 din yun. So ito muna iuwi natin. Ito muna iuwi natin. Kasi umuulan na oh. Kailangan natin makauwi na. So tara guys, uwi na tayo. Bye bye. So yun guys, naiwan tayo ng bus. So mag-aantay tayo ng 10 minutes para makasakay ulit sa next batch ng bus. Kaso lang, umuulan ngayon. Umuulan ngayon guys, so ayan, basang-basa na ako. Maliliit lang yung ulan pero madami. Maliliit lang yung patak pero sobrang, alam mo yun, dami. So mag-aantay tayo ng 10 minutes para sa next na bus. Papunta sa tren. So ayan na yung mga pinamili natin guys. Yan guys, be proud kung naging part ka ng project na to. Yan, comment lang kayo ng comment para madagdagan pa yung ano natin, mga mas ma-inspired pa tayo na gawin tong mga project na to. Ayan, basang-basa na. Actually pwede naman tayo doon kasi sobrang layo ng ano, bus na yun. Yung station na yun sa kabila, yung line, malayo. So dito tayo sa kabila para malapit. Hey guys, nandito tayo sa bus. So ayun, dala ko. Basa sa ulan. Basa na ako sa ulan. Ayan, so after nito, tren naman. So magti-tren tayo pa uwi. So tingnan natin mamaya ako. Ano mangyayari sa tren, baka puno, patay tayo. Mahirapan tayo pumasok. Siksikan. Yun guys, so sumilong muna tayo kasi sobrang basa na natin. Ayun sobrang basa na natin dahil ang lakas ng ulan. Hindi ako nag-aalala sa sarili ko, nag-aalala ako dito. Yan. Yan guys, dyan ako nag-aalala kasi nabasa. So kailangan natin niyang ibilad. Kailangan natin siyang ibilad. Ay, sobrang basa. Ayun, meron pa tayong 20 minutes walk papunta sa bahay. So nandito pa lang tayo sa station, so labas lang natin. Pero from the station kasi na isa, 10 minutes yun papunta sa isang station.
So nilakad na natin 10 minutes, 10 minutes, 10 to 15 minutes pa dun sa bahay ko kasi yun nga, hindi tayo mabilis makalakad ngayon kasi usually nilalakad ko lang yun ng mga 6-7 minutes. Eh ngayon medyo dami tayong dala at umuulan pa, so mga 20 minutes gugugulin pa natin at gutom na ako guys. Ayan, para sa mga lolo, para sa inyo to ginagawa ko. Ayan, para hindi kayo lamigin sa next month sa pagdating ng autumn tsaka winter kasi sobrang lamig na nga ngayon. Basta pa lang ako dyan Hindi ko alam kung anong oras matapos ang ulan. Titiisin natin at patuloy natin yung pag-uwi kasi gutom na rin ako. Okay guys, sige, update ko na lang kayo mamaya pag sa bahay na ako. Bye bye. Yan guys, sobrang basa ako na. At basa na rin yung dala ko. Nadoble yung bigat niya. So nagutom ako, kain muna akong tinapay. Medyo 5 minutes pa yung bahay ko. Yung ulan humina na ng konti. Ganda nyo guys, bumigat yung dala ko kasi sobrang nabasa ng ulan. So dumoble. So wala akong masabi, dumoble. So yan, kain muna ako. Yan. Pantawid gutom lang kasi magdi-dinner ako ngayon sa yakiniku or sa steak or sa masarap na restaurant kasi sobrang gutom ko na, hindi ko na kaya. So nahilo na tayo sa gutom, so tinapay muna tayo. Sarap. Pag gutom ka talaga, no? Lahat masarap. Ayan guys, 5 minutes pa. So kain muna ako. Bye bye. Yun guys, sa wakas nakarating na rin tayo sa bahay. So basang-basa yung ano ko, basang-basa yung sapatos ko, yung damit ko, basang-basa. Pero okay lang guys, sobrang lamig. Pero tingnan nyo naman yung nabili natin, di ba? Tingnan nyo naman yung magbibigay ng comfort sa 25 katao na nakatira dun sa ilalim ng ng subway, di ba? Ano pang nararamdaman ko kumpara sa nararamdaman nila, di ba? Kaya okay lang yan guys, para sa atin to. Sobrang saya. Sarap sa pakiramdam na nakakatulong tayo. Ayos. So, akit ko na muna to. Ida-dryer pa natin to mamaya kasi nabasa talaga sila, sobrang basa. Sa lakas talaga ng ulan. Okay guys, see you later.